Hi everyone! Ako po ulit si Forex Coach Jonathan Lu and ang pag-uusapan po natin ngayon ay risk management sa Forex trading. So, marami kasing medyo nahihirapan sa pag-manage ng risk, hindi pa natin masyadong gamay kung paano ba natin ililimit yung talo natin sa market. Kasi pag nanalo tayo sa Forex, okay, happy tayong lahat. Pero hindi naman laging nangyari yon. So, kailangan kapag pangit yung galaw talaga ng market, normal naman talaga yan, maliit lang dapat yung losses natin. So ito po, papakita ko sa inyo mga ilang risk management techniques, no, para kung sakaling pangit yung market ngayon, makaka-survive pa rin tayo at makakabawi in the future. So unang-una, ang dapat po nating makita ay ang leverage, no. So ang leverage po, kapag magbubukas kayo ng live account, laging tatanungin sa inyo anong gusto mong leverage, no? Just to, keep it a little bit simple, ang leverage po ay parang credit limit yan na ibinibigay sa inyo ng broker. Madidetermine nyo kung ano yung maximum na pwede nyong i-trade based doon sa leverage nyo. Kasi kung maliit lang yung capital nyo, tapos malaki yung leverage, malaki po yung pwede nyong i-trade sa market. At kapag malaki yung pwede nating i-trade sa market, mas malaki din yung possible profits natin, and at the same time, mas malaki din yung possible losses natin. Kumbaga, lumalaki yung risk at reward natin. So, kung hindi pa tayo ganun ka galing gumamit ng lot sizing, no, at volume, pwede nating i-limit yung risk natin gamit po ang leverage. So, ang recommendation po namin, kapag gusto nyong relatively moderate lang yung risk natin, okay na leverage ang 30:1 or 25:1. Pwede nyo naman palitan yung leverage nyo sa accounts nyo. So, just in case meron na kayong account, gusto nyo palitan, contact nyo lang yung broker, pwede nyo naman ipapalit sa kanila yung tutulungan nila kayo. So, yan ang recommended leverage ko para sa lahat, 30 or 25:1. Kasi po, pag ganyan, moderate lang yung risk natin. Kapag masyado nang malaki yung risk na tinitake natin sa market, hindi na tayo makakapag-trade, no? So, it will physically stop you from doing that. Pero kung ganito yung leverage natin, kailangan yung capital natin medyo around $500 or more na, no? If we're using a standard account. Kapag micro account, okay lang kahit mas maliit, no? Kapag yung account natin tipong $100 lang, tapos ang gamit nyo standard account, hindi po kayo makakapag-trade ng maayos dyan. Kaya ang recommendation ko, kung mga $500 or more, go for a leverage of 30:1 or 25:1. Yung second way po of managing po yung risk natin is controlling po yung exposure natin sa market. Ano pong ibig sabihin ng exposure? Yung exposure po, ito po yung gaano karaming lot size, no, or gaano kalaking volume yung tinitrade natin sa market. So, medyo connected siya sa leverage kasi leverage nalilimitahan eh. So, ito din, pwede nating limitahan by using yung volume sa market. Kasi tandaan nyo, pag magti-trade kayo, kanwari, magbubukas kayo ng trade sa Euro USD, laging itatanong sa inyo, anong volume ba ang iti-trade nyo? At yung volume na yan would dictate how much 1 pip is. No? Kapag standard account ang gamit nyo, nag-trade kayo ng volume na 1, that would be $10 per pip. So, ang recommended exposure ko po sa market ay 0.01 lot size, no, or 0.01 volume for every $100 capital that you have, no? So ito po, standard account ang pinag-uusapan natin, ha. So ibig sabihin nito, kapag yung major pairs ang tinitrade natin, 10 cents per pip, ha. 0.01 lot size, that means 10 cents per pip for every $100 capital that you have. So for example, ang capital nyo ay $800. Ang total na pwede nyong i-trade ngayon ay 0.08 volume. Maximum na yon. So, ang ibig sabihin ko, kanwari, wala ka pang trades, tapos nakakita ka ng isang trade sa Euro USD, nag-trade ka ng 0.02. So, okay lang yon. Nag-buy ka ng 0.02. Tapos, pagtingin mo sa USD JPY, meron kang opportunity to sell. Tapos, nag-trade ka ng 0.06. So, magkasabay na nabukas yung trade natin. Meron kang 0.02, meron kang 0.06. In total, meron ka ng volume na nakabukas na 0.08, which is already the maximum volume that you can trade based on your capital na $800. Pag ganun po, huwag ka munang magbukas ng ibang bagong trade. Kanwari, may nakita kang trade sa GBP USD, gusto mong mag-buy, pero pag tingin mo,
overexposed na yung account mo. Meron ka ng 0.02 sa Euro USD, meron ka ng 0.06 sa USD JPY. Kailangan isara mo muna yung isa doon bago ka magbukas ulit ng bagong trade. Pag ganyan yung ginagawa natin, limited lang exposure natin sa market, mababa lang yung risk natin. Number 3, so tawag dito ay risk percentage. No? You're computing for actual percentage risk sa account mo. At simple lang naman to. No? Meron lang tayong konting formula na gagamitin pero simple lang naman siya. No? So, ang kailangan nyo po muna malaman sa trade nyo, number 1 ay yung maximum capital nyo. Magkano ba yung capital nyo? Number 2, ilang percent ang gusto mong i-risk based on your capital. So, pwedeng 1%, 2%, 3%, depende sa gusto nyo. At number 3, kailangan ma-determine nyo kung ano yung cut loss level nyo or yung stop loss nyo. Okay? So, yung risk natin, no, in percentage, depende po yan sa kung gaano tayo ka-frequent mag-trade. No? Ideally, dapat ang nire-risk lang natin ay nasa mga 1%. No? Malaki-laki na yung 2%. Kapag yung trades nyo, tumatagal naman ng mga 1 linggo, 2 linggo, okay lang kahit mag-risk tayo ng mga 1% or 2%. No? Huwag lang sana tayo lumagpas ng maximum na 5% risk in a week or in a month. Malaki na yun, mahirap bawiin yun. No? So, okay lang 1%, 2%. Pero kung marami kayong trades na ginagawa sa loob ng isang araw, sabihin natin gumagawa kayo ng 5 trades sa isang araw, dapat less than 1% lang. Kasi, sabihin natin, talo yung 5 mo, edi sa isang araw, natalo ka ng 5%. Masakit din sa puso yun. Okay? So, kailangan, maliit lang yung risk natin per week or per month. No? So, depende na sa frequency ng trading nyo, kung short-term trading or long-term trading yung ginagawa nyo. So, moving forward, ito po yung equation na sinasabi ko po kanina. No? Alam ko medyo mabigat, pero bear with me, simple lang naman siya. So, ito po yung mga steps natin. Basically, meron po tayong 4 steps. No? Number 1, a-identify nyo po yung percent risk, then get the actual amount in dollars based on your capital. Ibig sabihin, check nyo yung capital nyo, tapos i-check nyo kung ilan yung percent na gusto mong i-risk. So, sabihin natin, ang capital natin ay $1,000. No? So, ang gusto nating risk doon ay 2%. Kung 2% yon, ang risk mo total ay $20. Because 2% of $1,000 is only $20. No? So, yun yung actual percent risk. Yun yung actual risk mo in dollars. No? Step 2 is identify mo yung stop loss mo in pips. No? So, take a look at your charts. Hanapin mo kung saan ka magsa-stop loss. Bilangin mo kung ilang pips yon. Number 3, ang gagawin mo, kukunin mo yung risk mo in dollars, yung kaninang $20 natin, tapos i-divide mo ngayon sa stop loss mo in pips. Ang makukuha mo doon ay value per pip. No? So, ano dapat yung lalabas na value per pip? And from there, mahanap nyo po yung pinakamalapit na lot size. No? So, ito po, bibigyan ko kayo ng example para mas madali siyang maintindihan. So, sabihin natin, ang given natin ngayon ay meron po tayong $1,000. Ang risk natin ay 2%. Tapos, based sa charts natin, 40 pips yung stop loss nyo. Mamaya may live example din tayo. Huwag kayong mag-alala. Okay? So, yan po yung given muna natin. No? Ang capital natin, $1,000. 2% ang gusto nating i-risk. Tapos, ang stop loss natin sa trade na yan ay 40 pips. Step 1, kunin mo yung risk mo in dollars. So, 2% of $1,000 is $20. So, yan yung actual risk natin. Kapag natalo tayo sa trade na yan, maximum $20 lang mawawala sa atin. Step 2, kunin mo yung stop loss mo in pips. Okay? So, based doon sa charts natin, sabihin natin na 40 pips yung stop loss. Okay? So, meron na tayong 40 pips stop loss. Step 3, kunin mo yung risk in dollars. So, yan yung $20 natin. Tapos, i-divide nyo po by yung stop loss natin in pips. Ang lalabas dyan ay value per pip. No? Ibig sabihin, magkano dapat per pip yung trade natin para kung sakaling natalo tayo, $20 lang yung mawawala sa atin. Okay? So, in this example, $20 divided by 40 pips is equal to $0.5 per pip dapat yung value niyan. So, pag ganyan, ibig sabihin 50 cents per pip dapat ang iti-trade nyo. Hanapin nyo po kung ano yung pinakamalapit na volume para makuha natin yung 50 cents per pip. If we're trading Euro USD, then dapat 0.05 lot size ang kukunin natin. Kasi kung 0.01 sa Euro USD ay 10 cents per pip, then 0.05 will be 50 cents per pip. So, pag ganyan,
ang gagawin natin sa trade na yan, sabihin natin, magte-trade ka ng Euro USD, dapat ang volume natin ay 0.05, mabibigyan ka ng 50 cents per pip nun. Ang stop loss mo ay 40 pips. Kapag tinamaan yung stop loss natin, ang lalabas lang ng risk sa atin ay $20. Okay? So, yan po yung actual computation. No? I know that it might take a minute or two, so you can pause the video, screenshot, try to make some manual computations on your end. Ngayon, silipin po natin yung charts para mas may example tayo. Ayan, so ito po yung ating charts ngayon. At ito po ay USD CAD. So, sabihin natin, nakikita natin na nagte-trend yung market po pababa dyan. Tapos, recently, meron po tayong nakitang high, no, dito banda, no? And from there, gumawa tayo ng mga lines natin, no? So, gumawa tayo ng resistance level. And after a while, bumaba yung market dyan, and then umakyat ulit pabalik doon sa ating resistance. So, yung resistance natin ay between 1.3350 all the way up to 1.3418. So, kung i-round off natin, that's a total of 70 pips. So, sabihin natin, pagpasok pa lang ng 1.3350, meron na tayo kagad pending order. Tapos, ang stop loss natin ay 1.3420. No? So, sabihin natin, that is a 70 pip stop loss. So, ngayon, let's say na ang capital natin ay $1,000, no? Same as before. Tapos, we are willing to risk, let's go for 5%, no? So, totoo lang, mataas ang 5%, hindi natin dapat ginagawa yan. But for computation's sake, no? Sabihin natin 5% yung trade mo. Pang matagalan naman, D1 charts naman yan. Sabihin natin, yan lang yung trade mo for, the whole time, no? Wala ka na ibang trade na bubuksan. So, yan ang given natin. $1,000 ang ating capital. Ang ating stop loss ay 70 pips. And then, ang ating risk ay 5%. Okay? So, ngayon, try natin i-compute kung ano yung lalabas. Okay? So, first, yung ating percent in dollars na risk natin. What is 5% of $1,000? That is $50. No? So, total, pag natalo tayo sa trade, dapat $50 lang po yung mawawala. No? So, ngayon, try natin gawin yung computation. No? Ang step 1 ay identify natin kung ilang dollars ang risk natin. So, meron tayong $50. Step 2, kunin nyo yung stop loss. Ang stop loss natin ay 70 pips. Step 3, kukunin mo yung $50 natin na risk and then i-divide po natin sa stop loss na 70 pips. Ang lalabas po dyan ay roughly 0.71. So, ang ibig sabihin po nun, kailangan po natin ng $0.71 or 71 cents per pip po. At kung titingnan natin ano yung pinakamalapit na volume dyan, that would be 0.07, which is 70 cents per pip. So, dapat po sa trade na yan, ang volume natin ay 0.07 and then meron po tayong stop loss na 70 pips. And then kung ganyan po yung trade natin, ang total lang na pwedeng mawala sa atin, no, is no more than $50. Alright? So, yan po ang risk percentage method natin. Ayan. So, yung mga techniques na yun, sana po makatulong sa inyo. And just a few tips before we end. Please, wag nyo pong i-force yung trades. Kung talagang wala tayong makita sa market na trade, okay lang yun. Normal yan. And wag nyo pong i-force kasi more often than not, talo lang yung ending natin kapag ganyan po. Alright? So, again, pwede naman kayo sumali sa ating mga live sessions dito po sa PAFTI. Don't forget to open an account, no, a live account para masali po kayo sa ating Discord group. Anyway, thank you everyone. I'll see you sa ating next video. If you like this video, make sure that you subscribe, like, and follow for more updates. See you guys and happy pipping!